No, it's a prank. Hindi pa tayo alis. Mamayang hapon pa, Becky. Okay. Welcome to my channel. So, good morning guys. So, ngayong umaga, medyo boring ngayon. So, ipaprank natin si Becky. Sino si Becky? So sa mga previous vlog ko, yung nakakapanood si Becky ay yung alaga ko ng aso. So, ipaprank ko siya habang siya ay natutulog na aalis na kami. Yun pala, hindi kami aalis kasi pag tinawag kong Becky, let's go. Tatayo agad yan. So, try natin kay prank si Becky na aalis kami. Check it out. Yan, gigisingin natin si Becky at ipaprank na aalis kami. Becky, we're going out. Let's go. Becky. Ayan. Becky, come. Becky, let's go. Bye. Come, let's go. Come on. Becky, come on. Ay, ayaw. Becky, bye-bye. Bye. Becky. Ay, sorry. Becky. Let's go. Bye. Bye. Come. Let's go. Bye. Becky, bye. Come on. Bye. Bye. Ayaw mo? Bye-bye. Let's go. Go. Let's go. No, it's a prank. Hindi pa tayo aalis. Mamayang hapon pa, Becky. Okay, balik na. Matulog ka na uli. Becky, nairita ka ba? Ha? Bye-bye. Si Becky. Matapos ko siyang istorbohin kasi parang irita na siya. So, tingnan nyo guys, ang ganang kumain ni Becky. Uhaw na uhaw si Becky sa kaka-istorbo ko sa kanya.
ka babek sa akin. Yan, babalik na siya. Tulog na naman, ili. So, matapos na lang si Becky, gagawa ako ng kape para sa amo ko. Ito ay ang Nespresso, sir. Ito yung machine niya. Yan. Yan. Gatas yan. May isa pa, isang pindot pa. Ang dami ng Nespresso. Kada anusan kasi ng amo ko, meron talagang kape. So si Becky, ando na sa kanya sa loob at nakatunganga habang kumakain ng amo ko. Nahintayin na lang natin kumulo yung gatas. Yan, lagyan na yun ng gatas. Ay nga, umuubo ako. Maganda dapat yung gatas mainit na mainit. So, nagla-light pa siya. Pag nag-stop yung light, okay na yung gatas. So, may light pa siya. Yan. Okay na. Yan. Okay na yan. Kasi kunti lang naman yung gusto niya. Thank you for watching. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, and subscribe.